ka-agree, mag-tour lang kami, mag-farm tour lang kami dito sa Lakatan Farm ni Kuya Brian at ni Kuya Nyok. Kaya dadaanan rin namin yan sa lahat ng mga kita natin dito. Sige po. Malapit naman kami kakagri dito sa kanilang Lakatan Plantation. Ito nga Lakatan nga ito eh. Ayan na po, papasok na po tayo. Ito ay nasa, sabi daw nila mga ano na ito, nasa 3 months na yata ito to 4 months. Ito yung kanilang lakatan ni Tatay Unyok dito, ni Kuya Unyok na pinsan ko. Yan po, kung makikita po ninyo ang ganda ng kanilang Lakatan Plantation na rin dito. This is almost mga 400 kapuno po yan dito, kaso lang madamo pa sa ilalim. Kailangan ang nilang mag ground breeding po nito dito, hindi kaya ay i-mamawer na lang ito. Yan po, malapad po ito ng konti, maganda na po siya tingnan. Yan po, si Kuya Unyok po ay kapatid ni Kuya Richie ko. Yun yung kanilang ano dito, 3 to magdi 3 months na lakatan. Mga 3 to 4 months boss, no? Pag ganito nakalaki. Yan po, pinapakita po natin sa inyo hanggang doon, no? Hanggang doon sa dulo, hanggang po dito, kasi po madadaanan po dito pupunta sa farm ng Kuya Brian ko, kasi mag-visit din kami doon. Farm tour lang po tayo ngayong hapon. Nagpapakita po tayo dito dahil na pinalaganap natin yung technology sa no chemical Lakatan Plantation po. Yan na po. Ayan. Sige po, diretso na lang po kami dun sa kay Kuya Bray, kung doon pa sila or nakauwi na. Doon na po kami sa tawag doon, dito sa rest house ni Kuya Bray. Ito yung mga dating area ng manukan niya. Kaso ngayon naibalabas niya yung maraming mga manok, kaya medyo kakaunti na lang ngayon po yung kanyang mga manok dito. Yan, silver or silver dito. Ayun na po, hapon na po. Ito yung kanyang mga free range na mga inahin, at saka lahat ng mga baby ay nasa selda po. Ayan, hanggang dun po. Umuwi na po sila, iniwanan nila kami, kaya kami na lang muna bumisita dito. Ayun po yan dito, nagpapagawa po siya kasi ng kanyang ano dito eh, parang bahay na nga itong ginagawa niyang ano eh, tawag doon, rest house eh. Ito yung kanyang mga malalaking mga shamu, mixed fish na rin ito eh. Yan, tanim ko si Kuya dito ng buyabano, bagong tanim ito eh. Dito yan sa loob lang ng area ng kanyang tawag doon, bagong tanim ng kanyang rest house dito sa kabila. Kita natin sa inyo kagri dito po yan kasi sa medyo masukat. Ito po buyabano, bagong tanim. Ito po yung bago niya rin tanim na takunan dwarf. Po, malapit po dito sa kanyang tinanim na rin na kakao. Tumubo na ng okay yung isang nyug na doon. Yan po, at saka dito sa gilid eh, kung makikita ko yung mga ka-agri, yan po, mayroon po siyang boundary niya hanggang doon sa dulo. Puro po yan lahat ano, dragon fruit. Yan po, hanggang po doon sa dulo mga ka-agri. Dating kaniman din nila ni Sir Agri and Adventures dito, kaso pinalitan nila doon sa dulo ng mga manukan ni Tatay Unyok na. Saka makikita po natin itong 3rd year generation ng lakatan dito eh, maganda pa rin yung mga bunga niya doon. May mga nakabalot mga ka-agri. Ay, itong puno dito, latundan po ito. Ito yung hybrid latundan na napakalaki ng kanyang bunga. Yun po, nakabaging. Yun po,
Ganda ng kanyang rotundan dito. Yan, pinapakita ko po sa inyo doon sa mga kadis po yan. At saka sa dulo kabila, lakatan na rin yan mga kaagri. Yan po. Ganyan po dito ka simple, ka diversified yung pamumuhay ng mga nag-agrikultura. Ito po ay dating plantation ng papaya, masyadong matataas na po yung kanyang bunga, yan na po. Kaya pinapalitan na. May mga part po dito na tinutumba na, papalitan na yata ng bago o namatay na po dahil sa sobrang tubig. Pwede. Yan mga kaagri. Ito po, daan po tayo dito sa lumang taniman ng papaya ni Kuya. Kasi balak na itatanim uli ito ng papaya. Overage na kasi yung papaya, kaya yan po inumpisa ng matumba. Nagtanim po ng yan, taro. Dagmay tawag yan dito sa amin, masarap yan sa gata. Yan po, ito yung mga naku, 4 years na yata, 3 years, 4 years na ito kasi yung mga papaya niya masyado nang mataas. Hindi na talagang pagitan ng bago mag-replant mga kaagri. Sige po, napakamahal po ngayon ang papaya ganyan dito sa amin. 50 yung per kilo po ngayon sa hinog. 50 lang naman po per kilo. Pag maka-harvest ka ng 100 kilos per week nito, nako. So ito paubos na. Paubos na mga kaagri. Ayan.